Ayun na nga mga idol, no? Lalagyan na ng tari si Aliana mga idol. Ang problema nito bukas, di siya makakabang. Ayan. Yo, what's up? What's up mga idol? Yun nga. At yun mga idol, ano tayo ngayon? Rosales, Pangasinan. Yun mga idol. Sobrang... Thank you po pala sa mga subscriber ko. Ayun, at sa mga viewers na maraming salamat sa inyo mga idol. At yun nga at sa mga patuloy na sumusuporta dyan. At sa mga gusto sumuporta pa, baka naman. Yun nga mga idol, no? At ayun, napadaan tayo dito kay Utol dahil yun sasama natin sa kasabay na siya sa magkakarga tayo ngayon PUF mga idol, no? Kita-kits tayo sa PUF ngayon. At yun nga, magpapainom na tayo ng gamot sa pitong warrior niya ngayon. Yan sakay namin ngayon yung pitong warrior niya. So painumin na natin ng gamot. Akong pakialam. So yun nga mga idol. Tara na! Kita kayo sa loading station ng PUF. Yo, what's up? Yo, isang mapagpalang gabi mga idol. At yun nga pala, ako na sa lahat, maraming salamat agad sa mga subscriber natin dyan mga idol. Meron tayong 85,000 mga idol. At mas lalo nag-grow yung channel natin mga idol sa mga viewers dyan. Yun, maraming salamat sa inyo. At mas kinaganahan tayo gumawa ng video dahil sa maraming nanonood, no? Maraming salamat sa inyo mga idol. At yun nga, ikaw. Thank you po sa mga nanonood sa amin at mga nakasubscribe. Ay mga idol, nandito tayo ngayon sa PUF. Again, sa PUF tayo, no? At yun nga, Rosales, Pangasinan mga idol. Yun pala yung mga idol, no? At yung mga warriors natin mga idol. Pahirap din ang pahirap mga idol. Pero mga idol, no? Pinainom natin yan mga idol. Pinainom natin yan ng tubig sa kanal mga idol. At syempre meron na rin yan. Magic beans. Yan. Huwag yan. Ito na si Gedong, yan. Yung papa ni Utol. Estibador ko, yan. Sino at yung Rosales, Pangasinan. Yan, simula yan, karga mo na yan. Yan Rosales, Pangasinan mga idol, no? At sasali tayo sa pooling mga idol. Isa sa Aliana Lock at isa dito sa isa sa Alburo Lock. Mga idol, no? Nakaka-excite mga idol, mag-abang mga idol. Talagang buhos talaga mga idol, buhos sa init. Sobrang init. Yung pero bukas makakabang ka bukas. Yes. Papasok ka diba? Yun ang magkabang bukas si Utol. Yun, sa magkabang bukas dahil sa inyo may pasok si Aliana, si Utol, no? Sige, sana yun. Ay, yung Aerox to. Ha? Yun. Nawala mo ba ngayon? Di ba pa ngayon? Di ba sticker yung Aerox yan? Yung Aerox, di ba? Kasi, sagay mo na yun. Ano yung isa? Yan, iwan. Pooling yan. Yung mga idol. Ayun anim ang ikarga natin ngayon, at isa, anim. Tapos isa yung pupuling. Ilan sa inyo? Dito. Ayun, pito sa kanila. At yung isa yung pupuling din mga idol, no? Ayun ito naman siya na si Ito Princess Love. Talagang malakas na sa kalam.
Mega shoutout dyan sa ano sa Team Aswang. At yun nga pala na mega shoutout sa ano sa Sa mga sumusuporta sa amin dyan. Yun. At syempre sana sa ano Team E4 ng ano ng Marisol, yung nga ano Jerry Fernandez, Jason Dabak. At syempre kay Boss Jerome at dun sa isang isang kasama niyo, mega shoutout sa inyo no. Sana all nag-swimming lahat. Diba tayo? Ayun na again, maraming salamat talaga sa inyo mga idol. At mas lalo tayong ginaganahan gumawa ng mga idol, mga video. Dahil sa inyo nga, maganda yung pasok ng mga watch hour natin at sa subscriber, maganda rin yung pasok. At please naman mga idol, no, pasupport naman yung natin, yung maliit na channel natin, no, at itutuloy natin itong mga idol hanggang dulo mga idol. Hanggang sa dudulo pa yung mga ibon natin mga idol. Pero pag di na, wala, tapos na, finish na. Yung sa mga kalapatid dito na, may shoutout sa inyo, no? Sama yung ano. Di ba na isang ipon sa ulo? Yun lang. Silyana. Silyana yan. Yan. Iwan lang yan. Dito sama nito. Sama mo dyan. Yan. Sino ano natin? Yan. Dito. Ayun na nga naman. Ayun na nga mga idol na please pa-support naman ng channel ko. Alburo Lop. Tapos Aliana Lop. Yun ang at maraming salamat again sa inyo. Maraming salamat. Dahil sa inyo ginanahan tayo gumawa ng video mga idol. Yan at again, aabot tayo ng dulo mga idol. Pag dumulo to mga ibon natin mga idol, ibig sabihin, dulo na rin yung vlog natin mga idol, no? So meron tayong magandang memory sa mga ibon natin. Mawala man sila o hindi. Ayun yan sa mga gusto pa magsakay dyan, no? Ito na mga idol, malawak na malawak pa mga idol. Ay, malawak na malawak pa mga idol, oh. Bakante pa. Meron pa sa baba mga idol, no? At hanggang ano to? 8:30. 8:30 mga idol, no? At alam ko, yung malalakas, mamaya pa yan. Mamaya pa magkakarga. Pang last hour yan sila. Yung kahit malalakas kayo, sasabayan namin kayo. Panggulo lang yung mga kami dito eh. Kami lang yung mga ibon namin, panggulo lang yan. Basta may vlog lang. Ano mga idol na, syempre nasali na sa pooling. Paano naman mas excited yung bantayan, abangan bukas. Yan. Lumipat. Ayun nga nagbasa ng pera. So yun ito yung sasali natin ng pooling, no? Yan, Silyana. Yan. So dito. Ito, idol. Ayun na mga idol, no? Lalagyan na ng tari si Aliana mga idol. Ang problema nito bukas, di siya makakabang. Ayan. O, go na. Dito na, yang. Pasap, kahit saan dyan, idol? Kahit saan dyan? Pasok mo dun, gusto mo pag ganun dun. Ibulo. Una mo yung ulo. Ayun, yan. Sige, yan. So, yun na nga, no? Ito pa isa. Isa pa. Yun, isa pa. Tulong ko yun. Saan siya nakasali? Ano? Grand pooling lang siya. Oh, grand pooling lang. Ito sa akin, area pooling. Oh, wait. Ito sa akin, area pooling tsaka grand pooling. Yan. Ayun nga si Basra, mga idol, no? Pinapatalpakan natin si Basra. Sige, idol. 01991. Oo. Area sa 120. Oo. 220. Ano, isang grand pooling ka area? 120 lang yung area mo. Oo. Okay na? So yun naman mga idol, na tapos na tayo magtalpak mga idol. Yun. Bukas ito mga idol, abangan na ito mga idol. No? Huwag ka na pumasok bukas. Magabang ka na. Ano mga idol, at hanggang dito na ito mga idol, at mega shoutout sa lahat ng kalapatids dito sa
sa PUF. Yun na nga. At hanggang dito na ito mga idol. See you tomorrow. Bye-bye. The next day. So, good morning kalapatids. Yun, mga idol. At yun na nga mga idol, no. Yung release na kanina pa mga idol, no. At yun, naghatid pa nga ako mga idol sa estudyante ko mga idol, no. City High. Yun, Pandan to City High. At yun nga, pagbalik ko, ayun, nag-forecast ako mga idol is 7:35 mga idol. May darating na ng mga ibon mga idol, no. Kasi nag-release doon ng, ng 6:35. So, 7:32. May darating na ibon mga idol, no. May darating na mga ibon mga idol. At yung speed ng 7:32 is 1.4 mga idol, no. At yun, medyo mabilis yung mga idol. Pero ang tanong mga idol, no, ang tanong na ito, may darating kayo sa ibon natin mga idol. Super smash mga idol. Ano si mama mo? Ano mga idol, no? May darating kayo sa ibon natin mga idol. Yun ang tanong mga idol. Kasi talagang wala talagang makita mga idol na sobrang labo mga idol. Yan kung nakapansin nyo mga idol, no. Ayun na nga, no. Dito masubukan yung tibay ng mga ibon mga idol, yung galing ng mga ibon mga idol, kung gaano kalakas yung mga mata nila mga idol, kung gaano katalas mga idol, no. Dito masubukan yung mga ibon natin mga idol. At sana lang talaga mga idol, no, makabalik pa rin yung anim natin mga idol. Yun na nga, talagang sa ngayon kasi sobrang ng paligid, sobrang smash. Yun, madilim yung paligid. At yun nga, no, yung mga natin kasi mga sibong yun eh. Puro sibong. At sana lang, no, sana lang may umuwi. Pero mga idol, may araw na rin naman. Sumikat yung araw, wala kanina eh. So may araw na. At yun nga, habang sisikat yung araw ng iinit siya ng init eh, baka malusaw yung mga idol, yung pag mga idol. Para din yung IPG nya. Yun ang at yung IPG nila ready na rin. Yung nga, sa time check tayo mga idol. Yan, ang oras na ito ay 7:10. Yan, ang oras na ito hatid sa inyo ng ginataang tilapia. Yun mga idol, napakasarap talaga ng ginataang tilapia mga idol, no? At ulam sa umaga, ayun, ihain kay ina. Ayun si ina. Nakaapo. Ayun nga mga idol, no? At talagang nakaka-excite lagi mag-abaw mga idol, lalo na pag yung ibon mo nakalaban sa pooling mga idol, no. Yun, grand pooling, tapos area pooling. So sinalihan na natin lahat mga idol para solid yung datingan ng ibon mga idol, no. Solid yung pagpag nila, no. Solid yung pagdating nila at pag-clock natin mga idol, no. At yun nga mga idol, manalo matalo mga idol, no. At manalo matalo, wala tong mga idol, wala tong sisihan mga idol. So ilalaban natin sila mga idol para mas excite yung pagiging pag-iibon natin mga idol, no. Bila isang puncher mga idol, wala tayong atrasan mga idol. At yun, ngayon, mega shoutout sa lahat na malalakas dyan. Yun, no. Grabe nalakas ng kalaban natin mga idol. Sobrang as in malalakas mga idol, no. Malalaking lob. Sa atin mga idol, maliit lang, small lob lang tayo. Pero parehas yan may pakpak mga idol. Yung ibon natin tsaka ibon nila mga idol, no, iisa lang kinakain yan mga idol. Yung nga lang sa amin, kakaibang kinakain sa amin mga idol, kumakain ng tae. Yung mga ibon namin mga idol, malalakas ang ibon namin mga idol. At yun nga, no. Yun nga mga idol. At yan, mega shoutout sa lahat na malalakas. Yun, sana ngayong araw na to matalo ko kayo. Ay na nga mga idol, no, talagang So time check tayo mga idol. Yun, 7:12, ang oras na ito hatid sa inyo ng Binignet. Oh yun, paborito ng mga Bisaya mga idol, Binignet mga idol. So hindi pa nakakalam dyan mga idol, no. Kasi maraming alcohol, hindi lang pang pamilya, kundi pang export pa. Ayun, maraming alcohol. At yun na nga mga idol, no. Napakasarap mag-abang na ito ngayon mga idol. So yun na, 7:12. So 7:35 ay darating mga idol. At medyo mataas-taas pa yung oras mga idol. Mataas-taas pa sila sa ngayon kasi mga idol, bumibiyahe na sila mga idol. Hinahagilap na nila yung mga mga idol, yung uuwian nila kung saan sila uwi mga idol. Pero wala silang makita mga idol, no. Dahil sobrang lakas ng pag mga idol. Yun na nga, at patsambahan na lang to mga idol. Patsambahan na lang to, no. Kung sino makakawi sa kanila, ang makawi sa kanila matibay. Yun. Ayun na nga mga idol, no. So abang-abang lang tayo mga idol, no. Dahil sa medyo maaga pa naman. 7:13. Yun. So 7:30, ayun, again 7:35 may darating na ibon, no. 7:35, speed niya 1.2 mga idol, 1.4 mga idol. Yun. Talagang napakalakas ng ibon ng mga idol.
Kung ibon natin dumating ng ganun mga idol, siguro mga idol, tanggal yung, iwan yung mga balahibo ng mga idol. Uwi sa atin mga idol na skinless na. Hindi pala, featherless na. Ayun na nga mga idol, no? Wala pa yan ma, malayo pa yun. So yun, abang-abang lang tayo mga idol. Patuloy lang sa pag-abang, huwag magsawa, huwag magsawang maghintay. Kailangan tutok na tutok talaga mga idol, no? Para pagdating ng ibon mga idol, maklak agad natin mga idol. Ayun na nga mga idol, no? At yan, muli nagbabalik. At yun na nga mga idol, at habang ano mga idol, habang tumatagal mga idol, no? Habang palapit ng palapit yung oras mga idol, at painit na painit yung aming katawan mga idol, at nagsisilakihan yung aming mga mata mga idol, no? Lumalaki na yung leg namin mga idol sa kahangad, sa katingala mga idol. At yun na nga mga idol, no? Time check tayo mga idol, kasi mga ibon natin mga idol, malapit na sila mga idol. At time check tayo mga idol. Time is 7:25 mga idol, no? Ang oras na ito hatid sa inyo ng Simpertina, yun. Mapait pero masarap, yun. Yung mga idol, no? At malapit na talaga mga idol, no? Konti-konti na lang mga idol na 7:32 mga idol, may magkaklak sa ibon natin. Yun na nga, at sana lang talaga mga idol, no? Sana lang may dumating. 7:25. Ayun na nga. At patuloy sa pag-aabang mga idol. Ayun na nga mga idol, no? At dan, time check tayo ulit mga idol. Yun, 7:30. Yun, may yung ibon dito na mga idol, malapit na yung mga ibon. At sana lang yung sa atin din malapit na rin mga idol, no? At sana di sila naligaw mga idol, pero pinadala natin ang mapa yun mga idol, may mga dalang mapa yun. Alam niyo yung way nila, sino to? Puta, sino to? May isa. Sa inyo, Blue Bar. Ay, Chris. Ba, nakakaligaw itong mga ibon dito, tiradurin ko kaya to. Ba? Yun na nga mga idol, no? Kinakabahan ako mga idol. Nanginginig yung buong laman ko. Norbius yamo. Norbius yamo. Sino kaya to? May umikot sa akin. Ito yung ano, Aliana Love. Ito siya. Dati siyang nandun mga idol. So nilipat na nga rito. Kaya yung mga ibon medyo na ano, naninibago sila, no. Pero pag may dumating na ibon, may nasipat na tayo ano, may nasipat na tayo ng ibon ng Aliana Love. Ibababa na tayo para di sila mailang, no. Yun, doon na tayo sa harap mamaya mag-vlog. Yun nga, time check tayo mga idol. Yun, 7:33. Yun na. Umpisa na pagkaklap. Yung ang tanong na di masagot. Wala pa. Yun nga. Si Kosan Jojo, lagi nakatingala na lang. O, yan, no? Wala pa eh. Ano napunta rito? Ang bilis, oh. Ano nga, no? Ayun na nga mga idol, no? Ayun na nga mga idol, no? Time check tayo mga idol. 8:29 mga idol, no? Ayun, lamig ng ano mga idol, lamig ng simoy ng hangin mga idol, no? Yun, parang Pasko na. Yun. Yung mga idol, no? Super smash mga idol. Sobrang labo talaga mga idol. Sobrang labo ng paligid, no? At parang feeling ko mga idol, malakas ang ulan ng ano mga idol. Parang malakas yung ulan ng banda doon. Kasi dito magagaling ibon natin mga idol, no? At yun nga, no? 8:30. Yun, 8:30. Declare natin mga idol. Wala. Cut off tayo mga idol, no? So wala, ni isang ibon wala pa nakawis sa atin mga idol. At sa Aliana Love, wala pa rin mga idol. Yung sniper natin mga idol, no? Masakit rin leg niya sa akin tayo, pero wala pa rin dumadating mga idol, no? So declare natin mga idol, no? Rosales Pangasinan massacre mga idol. Wala, ubos ibon natin dito mga idol, no? Ayun nga, pero medyo mahaba pa naman yung oras mga idol, no? At alas 8 pa lang, mga alas 9. So, mayroon pa namang may bukas pa, may hapon pa. May mamaya. So, sana may makawi pa rin sa ibon natin mga idol, no? At yun, patuloy pa rin tayo mag-iabang mga idol, no? Pero wala mga idol. Sa time na to, siguro hindi na naman siguro sa akin yung mga idol. Hindi na naman siguro sa akin yung hindi nakawi ngayon at saka itong Aliana Love. Siguro sa ibang din, ibang panser din, siguro malamang marami ding ibon na wala ngayon, no? At yun nga, talagang hirap sila mga idol, as in hirap, no? Yan, akala ko may break na natin yung record ng mga bigating panser dyan. Pero na-break naman natin mga idol.
Na-break natin yung mabigating puncher dyan, yung mga malalakas na puncher dyan. Na-break natin yung record nila. Dahil sa kanila, may dumating sa atin, wala. Ni isa, wala mga idol. 0 tayo mga idol. Jo, ilan na dumating, Jo? Yan. So, break yung record na. Alas 8:30. Cut off na. Wala na mga idol. Wala mga idol. Walang dumating kahit isa. Aasa ka pa ba? Sakit nun. Huwag ka nang umasa. Dahil ako din ako umasa. Hindi, joke lang. Uwi yung ibon natin mga idol. Uwi yun. Alam ko hirap lang yun sila. Nahirapan lang. Pero uwi yun. Malamang sumilong muna yun, no? Kasi malakas yung ulan doon, no? Kasi yung lamig ng siminahang napunta rito. Ito mo, alas 8 na, mag-alas 9 na. Ito, alas 8:30, alas 8:30, mag-alas 9. Pero malamig yung simoy ng hangin. Makulimlim. Yung nga, no? Napakasarap pa naman sana mag-abang. Pero wala na tayong abangan mga idol. Katap na tayo mga idol. So, hanggang dito na ito mga idol. Tatapusin natin yung vlog natin mga idol. At yan, maraming salamat sa inyo, no? At sana huwag kayong magsawang mga idol. Huwag kayong magsawa na manood sa channel ko mga idol, no? At sa mga subscriber ko dyan, mega shoutout sa inyo, no? At maraming salamat sa inyo. At sa mga nanonood dyan, maraming salamat sa inyo. At sana, no? I-subscribe nyo rin channel ko mga idol, no? Pagpanood nyo mga idol, i-subscribe nyo mga idol, no? Tapos mga idol, yun, update tayo bukas, no? Update tayo bukas kung mamayang hapon. Mag-upload ulit ako ng video, no? Mga maiksing video lang. Titingnan natin kung meron pang hindi pala bukas, update tayo bukas na mag-upload tayo ng video bukas. Tingnan natin kung may uwi pang ibon sa atin. Tsaka sa Lianolop. Yun nga, kasi may gagawin pa tayo mga idol, may trabaho pa tayo mga idol. So hanggang dito lang to mga idol. Bye-bye. Jo, bye-bye na Jo. Bye. Ayan.